What's up? Magandang hapon sa inyo lahat mga tropa. Ayan. So, welcome back again sa ating panibagong vlog. So, ngayon, sa vlog pa lang na ito mga tropa is umpisahan na natin yung pag-breed natin. So, ngayon, yung mga pullets natin, ito mga to, yung mga pullets natin, ilalapit na natin sila sa mga broodcock natin para sa ganun pag ganun na magpakasta tayo, hindi na sila magpupumiglas kasi masasanay na sila na katabi nila yung mga lalaking manok natin. So itong mga colors natin dito, ito yung ating Boston Gold saka yung sweater, pero yung Boston Gold ipaparit natin sa dun sa gold mga tropa, no? So ito, hihilahin na lang natin ito, ilalapit natin. So tatangkalin natin yung Boston Gold dyan mga tropa. Dahil yung isang sweater din ang lalagay natin. So kukunin natin yung isang sweater dito. Kasama ko rin pala si Jamela yan, no? Sumangot pa. Nagigising lang yata eh. So yun, ito yung ating isang pure sweater mga tropa. Ayan, no? Ayan, di atintid yung cameraman natin. Naku naman. Inaantok pa, inaantok. So ito pala yung isang sweater natin mga tropa, pure sweater natin. Tignan nyo naman, no? Ready na. Ayan, so titignan natin kung dito natin malalaman kung ready na yung notice natin, no? So yan, dito sa may pito na pasok, pasok na. So, ibig sabihin pag ganyan mga tropa, pag pasok na tong dalawang daliri natin dito is pwede na, naka-ready na yung pwede nang ipakasta. Lalagyan natin sa dito. Filter natin. Tapos yung ating Maclean hats mga tropa is ilalapit din natin siya dun sa may Boston Gold natin. Kukunin natin yung ating Maclean hats mga tropa. Kukunin natin. Kailangan natin gawin to para sa kanang pag nag-breed tayo, pag nagsimula tayo magpakasta, hindi na sila magpupumiglas. Dito natin siya ilalagay dito. Ready na. Tapos yung ating Boston Gold, ito, yung pinsan ng ating broodcock na Boston Gold, yun din yung sasama natin doon. Ito na mga tropa. Ito na naman yung ating Boston Gold mga tropa. Napakaganda. Ganda. Pero ito mga to, bukas bibigyan natin sila ng ligo, tapos bibigyan din natin sila ng B-complex. Ayan, so magbibigay tayo. Pero sa mga polis kasi mostly ang binibigay ko sa mga polis bago ko mag-breed is 0.3. Ayan, unlike sa mga broodcock natin na 0.5. Ayan, so ganun yung binibigay natin bago natin isalang sa breeding. Tapos habang nagpapakasta tayo mga tropa, nagbibigay din tayo ng calcium, yung calcium lactate. Tapos na kasi tayo mag-training. So naka-ready na itong mga to. Right, so
Yung mga gray naman natin mga tropa, yung mga gray natin, ilalapit natin sila dun sa dalawang gray natin. Tutunin natin yung dalawang gray, ay yung tatlong college natin na gray. Yung napakatagal natin na nag-training, almost isang buwan sa kakalahati. Gawa nga nung grabe yung ulan na dumaan dito sa amin. Isang linggo ba yun, like? Isang Hindi linggo lang. mahigit. Mahigit. Halos mag-isang buwan, no? Wala naman. Ganyan. So, napakatagal ng ulan na yun, tapos diretso pa. So, hihilaan natin yung mga gawin natin. Yung mga gawin natin mga tropa. Pakita ko muna sa inyo para sa kanila nakita nyo naman yung mga gray natin. Yan. Yung isang gray natin. Regular gray natin. Yan. Napakaganda. Tingnan natin yung camera. Ayan. Ayan, okay. Okay naman yung camera natin. Ayan. Para dire-diretso yung ating vlog. Sa likod talaga? Yung camera kasi natin kahit saan yan, ang gulo, nakikita ka. So pati ako nakikita Oo. dito. Kahit nasabi mo tago ka, kasi 360 yan. Nakikita ka. Hi ka naman sa camera. Ayan, so ito yung ating gray mga tropa. Ayan. Pakagandang polos. Oh. Tapos titignan natin kung naka-ready na sila mga tropa. No? Ay, ito medyo hindi pa masyado pero papasok na rin, ano? Malapit nang pumasok kaya pwede na rin kung isa lang sa breeding. Yung ating gray. So isilain lang natin sila dito mga tropa sa ating Boston Gray para sa ganun masanay na sila na katabi yung ating broodstock mga tropa na. Dapat ka para sa ganun makita nila yung maayos. So, bukas magbibigay tayo ng bukas magbibigay tayo ng ligo saka vitamins yung B-complex yan. So ganito pala tayo mga tropa na magpa-breed yan. So ang ginagamit natin, ang ginagawa pala natin is pinapaupo lang natin sila. Ayan, pinapaupo natin yung mga pollets sa mga broodstock natin. So ganun lang yung sistema natin kasi wala tayong malawak na space kaya kailangan nating gawan ng paraan. So ganun naka-minus tayo sa space mga tropa, no? So hindi ko na pwedeng ipakita sa inyo yung pagpapakasta natin gawa nung siyempre na nasisita tayo lagi ni YouTube kaya sa ganun pero yung pagpapaupo naman natin sa mga poles is alam naman na ng mga ibang nagmamanok yan. Parang sample na lang natin mga tropa. Natin itatabi sa broodstock. So papaupo lang natin sa ganyan mga tropa. Yan. Tapos sasampa na yung broodstock dito. Ganun lang. Tapos babalik din natin siya sa dito sa may scratch pin. Pero yung pagpapakasta natin is by schedule. Hindi siya araw-araw. Kumbaga sa isang linggo is 3 beses lang natin sa papakastahan. Para sa ganun hindi naman masyadong mangayayat yung mga broodstock natin. Gagawin natin, simulan na natin ng pagbibreed. Tapos yung mga broodstock naman natin mga tropa, ayan, mga broodstock natin is bibigyan din natin sila ng
vitamins kasi sakto. 15 na katapusan naman tayo nagbibigay ng B-complex. Kaya tamang-tama. Pero itong um, ibibigay natin sa ngayon sa mga broodcock is yung MIB. Ayan. So pampataas ng testosterone level ng mga broodcock natin, tapos pampataas din ng metabolism nila. Ayan. So yun yung maibibigay natin sa mga notice natin. So ngayon, na-ready lang natin yung mga notice natin para sa kanon bukas. Ayan, so bukas sakto ligo, vitamins. Kasama yung mga broodcock natin. Papaliguan natin lahat yung mayan. Pero yung mga stag natin na mga 6 months hanggang 8 months, ang ibibigay lang natin sa kanila sa paligo lang, tapos bibigyan din natin sila ng vitamins. Ayan, so B-complex. Ayan. So yun lang yung bibigyan natin sa kanila. Para sa kanon sabay-sabay na natin silang mabigyan ng vitamins na tropa. Ayan, so yun lang yung vlog natin. Ready lang natin yung mga notice natin, mga polls natin sa katabi ng mga broodcock na nararapat para sa kanila. Katulad nito, sweater. Yan mga tropa, yung mga sweater natin. Tapos nakapares siya dito sa sweater din natin. Tapos yung nakulihat natin sa yung Boston Gold. Tapos nakapares din siya dito sa Boston Gold natin. Tapos itong mga to, itong mga gray natin, tamang-tama. Ipapares natin siya dun sa may Boston Gray natin. So yun yung mga nagiging papares ng mga bawat notice natin na i-breed natin ngayong breeding season. Siyempre, bago tayo matapos, siyempre, pangutiin muna natin yung ating camera woman. Ayan. Grabe naman, namiss ka nila. Ito. Kaya hi ka naman sa kanila para sa ganun antok ka. So magmula pala kahapon wala silang pasok. Ayan. Pero Lunes mayroon na. Hindi mo alam? Wala nang pasok yan. I declare the martial law. Ayaw ko. Gusto ko may pasok. Gusto mo may pasok? Ang hirap-hirap kung walang pasok. Malapit next. Masipag kasing yung kanto, masipag kasing mag-aaral to eh. Masipag lang mag-aaral, yun lang. E, paano naman yung grades? Ay, okay. Uy! Sige nga. Alright. Yan, so namiss ka raw nila. Hindi nga. Hindi nga. Yan, so yun yung mga tropa no. Ayan po, Pasko, walang pasok kasi si Jamela. Yan, so may kasama tayo na nag-vlog. So yung bata kasi medyo inaantok kasi napuyat kagabi. Tapos Nagbantay napuyat ako kagabi maghapon. Ganyan lang, ayan. Uy, nanood lang ako. Nanonood ka lang ba? Oo. Ano guys, panoodin niyo yung True Beauty. Maganda yun. Ayan. Tapos kanina napagod siyang maglaba. Dalawang damit lang naman yung nilaban niya. Grabe ka naman. Dalawang damit lang yung nilaban niya pero napagod daw siya. Ayan. mas matagal pa yung ginawa niya, naggaganyan-ganyan lagi sa salamin eh. Uy, hindi. Oo, tingnan mo. Oo. Hindi nga ako nagsusuklay eh. Basta ganyan-ganyan lang yan. Hindi ako nagsusuklay. Sige na. Ikaw na yung tumapos sa vlog natin. Bye guys, hindi ko kasi nakikita yung sarili ko. Hindi mo ba nakikita? Maganda naman. Hindi, unbothered. Charot. Unbothered ako. Joke lang. Bye-bye. Paano yan to? Ha? Paano yan to? Bahala ka dyan. Alam yan, ikat mo na yan. Tropa, turuan nyo na. Paano daw pat-end dyan? Alala. Tayo.